na siyang number natin. Okay. Hi everyone, it's Chris Kiko. Welcome back to our YouTube channel. Excuse the clutter. Medyo messy dito sa room namin sa province. But that's not gonna stop us from doing a review. Dahil today, Today, we're gonna be reviewing the Beauty Mist by Anne Clutz ng Lux Organics. It hasn't been opened yet. If you guys wanna see how this product performs, just please keep on watching. Okay, I'm just using my phone kasi I didn't bring my camera. Ang gagawin natin, I'm gonna use this to actually prep my skin because that's what I normally do. Sa mga mist, I prep my skin and then I set my makeup with the setting spray. So, nakalagay lang dito is, Lux Organics Beauty Mist is lightweight yet gives your makeup a long-lasting and smooth finish. With additional benefits of galactomyces extracts, di ko alam pa paano siya pronounce. It helps add in moisture to give you a healthy glowing skin. Simply spritz it across your pre-applied makeup to lock it in place. How to use? Hold the bottle arm's length away to face while eyes and mouth are closed. Spray mist on face, then tap lightly and let it dry for 20 seconds. Spray as needed. Excuse the aircon sound, we can't do anything about it, but I'll try to minimize the noise sa post-editing. I'm gonna do my skincare first. Speed up ko na lang yung process na to. Oh, may mga redness na ako. Ilagay ko na yung skin rejuvenating set ko and we're gonna open. May seal siya, ayun, fantastic. Tapos, it comes in this 338 fluid ounce container or 100 ml. So, kanyang packaging parang frosted na plastic. Tapos, kakaiba yung kanyang spray. Okay, fine yung mist niya and malaki yung coverage na nabibigay ng spray. So, ingredients lang yun nandito. Tapos, yung kung ano nakasulat dito sa likod na box, yun lang din yung nandito sa mismong packaging niya. I love the packaging. It's very neutral and it's very unisex. Alam mo yun? Parang skincare na skincare lang talaga. Nice. Tapos, spray natin to prep my skin. Ang bango. Yung amoy niya, parang sabon, na parang aloe vera, na parang you just got out of the shower. May glowy finish nga siya. Ayan, wala pa akong makeup niyan. But I'll do my makeup tapos we'll use it to set our makeup. But so far, so good. Mabango siya. Okay, ang napansin ko lang sa kanya, it gives the skin a slight tacky feel na okay siya sa akin if I'm gonna apply my makeup kasi merong pag-holdan yung makeup or yung BB cream na ilalagay ko ngayon. Sorry, we're using natural lighting. It's now 3:15 PM. Wala tayong beauty lights kasi dito sa probinsya. Ayusin ko lang yung makeup ko and then my hair and then I'll get back. Okay, so we're done with our makeup. Yan na siya. Okay, so the only thing that's left is for us to set it. So sabi dito, arm's length, tapos spray sa face, tap lightly, and then let it dry for 20 seconds. So, gusto ko marami para refreshing. So yan na siya. Nakita nyo naman may glow siya, pero it's not looking oily or too glowy. Ayos lang siya sa akin. Hindi ako masyadong sanay sa mga mist that gives off a glowy finish. Dahil lagi yung mga kinukuha kong mist, laging mattifying setting spray, ganun. It's actually my first time trying a glowy finish na mist. And parang okay siya, mas natural looking. Again, ang ginagawa ng mist or setting spray sa skin natin is it binds all the powders together para mag-melt siya into the skin, making it skin-like. Ine-eliminate niya yung cakey look and powdery feel. Very undetectable. Di ako nag-bake today for us to see kung gaano katagal or kung gaano niya maho-hold yung makeup ko. Pero lahat naman halos ng makeup mist or setting spray na ginagamit ko or any particular mist na pwede mong gamitin sa face mo, it will usually make your makeup stay longer. Kasi nga, nilalock in niya in place yung products mo sa face. Pag nag-dry na siya, nakalock in place na yung makeup mo. It won't budge na. So, for example, kuha ko dito ng cotton pads. There. Tapos, try ko siyang i-blot. tingnan natin kung may transfer. Wala. See? Napakarami kong nilagay sa mukha ko na product. Foundation, cream, blush. There. Nagkaroon na agad ng barrier dun sa nilagay mong product sa face mo. Pero sobrang smooth ng finish. Sobrang flawless ng look niya pag may setting spray na kasi meron nga siyang glowy finish. Okay, balikan ko na lang kayo in a few hours. For 4:30 p.m. and siya glowy under natural lighting. Actually hindi, under direct sunlight. Okay, 7:27 p.m. Okay pa rin naman, hindi pa siya ganun ka-oily. Pwede pa siya ng mga, sa computation ko sa skin ko, mga 2 oras. Balikan ko kayo. Okay, nandito ko sa house ng barkada ko. It's now 8:35 p.m. Hindi pa siya thoroughly oily pero may nagpipeek through na. Pero ayos pa rin to, intact pa rin naman siya and it's not sticky. Hindi pa nagpipeek through yung redness ng pimple. Wala pa rin. Try natin mag-plot. Meron ako dito ngayon is the Gatsby Oil Clear Sheet. Okay din to kasi mas malapad siya. See? Konti lang yung oil. Okay. This is after 4, 5, 6, 7, 8. Roughly 5 hours. Yan yung oil na nakuha. Normal, pero usually kasi around 3-4 hour mark, nakikita ko na oily ako eh. Pero ito, nakapag-stay pa siya ng kahit 1 oras and everything's still intact. Diyan pa yung blush, diyan pa yung nose contour, okay pa lahat. So, naset niya properly yung makeup. Pero, syempre, since it's a glowing mist, it wouldn't provide you the matteness that you need. Kasi nga, of course, ano siya, glowy siya. Pero, mas, feeling ko mas bagay siya for summer. Dahil, the more glowy you get ng ganitong panahon natin, the more appropriate yung look mo for the season. And sabi ko nga kanina, mas fresh tignan yung may konting glow kasi it gives the illusion na healthy yung skin mo. That's why it's glowing. Yan. Ayan o. Kakablat ko lang. And as you can see, ayan pa rin yung effect ng mist niya. May glowy finish pa rin. Okay siya sa akin. As long as hindi yung parang malagkit yung feeling mo na dahil naka-makeup ka throughout the day. No? We'll see in about another 3-4 hours tapos I'll wrap the video up na. Okay, dito tayo sa bahay ulit. It's now 4:15 a.m. And magbablat lang tayo before ending the video. Ito pa rin yung gagamitin ko, yung Gatsby. So, second vlog pa lang. Roughly mga around 5 hours style since last nag-blot and blot ko lang before ako mag-wash ng face. Papakita ko lang sa inyo. Para sa akin, nagawa naman niya yung claims niya which is hydrating, glowing, and long-lasting. Kaya nga nasabi ko sa inyo kanina, anything that sets the makeup, it will make the makeup last longer. So, hindi na ako masyado nagre-rely dun sa longevity kasi kahit na anong ipang set mo naman talaga sa makeup mo, mapapatagal niya talaga yung effect ng makeup mo. But this one, ang ganda sa kanya, what sets it apart from other mists that I've tried is that even though nakapag-blot ka na, wala nang oil sa face mo, still you get that glowy finish. Hindi niya natatanggal yung pagka-luminous ng skin mo. Your skin will still look fresh. Sana nagustuhan niyo yung buong review. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here's the screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ang paraan. I'll see you guys soon. Thank you guys for watching and God bless. Bye!